Isa sa paniniwala namin dito na bago kami kumain, magbibigay kami ng alay o ang tawag dito sa amin, atang. Spritz Cacho ng anda. Lagay sa labas kung saan dapat makita ko. Video lang. Sige. Isa pang maganda sa amin, libre yung mga prutas. Kailangan mo lang gawin, mamitas ng prutas. Pipitas tayo. Siguraduhin lang natin na kulay pula para matamis. Ganyan, no? Hindi na makita, guys. Makikita niyo. Pula. Pulang-pula, ibig sabihin hinog na yan. Sarap po. A few minutes later. After 15 minutes, ito yung nakuha natin. Wow! Siyempre, hindi natin pupunuin kasi nakakaya naman kung pupunuin natin, humihingi na naman tayo, diba? Salamat naman tayo, may nakuha tayo, ha? Dito na, thank you tayo sa mayari. Dahil wala kaming income ngayon, ninaisip kaming pagkakitaan. Magpiptas kami ng sarguelas. Ito nyo, ang dami ng hinog. Nauhulog na eh. Yan. Pipitas kami ng sarguelas. Ibang tao tawag dito, siniguelas. Pero dito sa amin, swarguelas lang. Pasosyal yun. Sosyal yung siniguelas. Tunog Spanish. Yan si mama. Tulungan niya tayo mag... Lagay sa pain para hindi mabasag. Ito yung technique namin. Si mama ang susungkit. Susungkit siya. Tapos, ako, sasaluin ko ng payong. Para hindi mabasag. Ayan o. Ayan o, kita nyo yun? Payong. Para hindi mabasag. Ayan o. Oh my God! Wow! Kita natin. Dami. Gabi. Nagkado. Ang benta namin dito is 35 pieces for 20 pesos. Wow! Diba? Murang-mura. Fresh pa, fresh. Ano mamat nga mala? Day. Ano? Oh. Oh, diba? Hello Kitty pa. Oh. Safe din sila. Safe. Hindi mababasag yung sarguelas natin. Quality yan. Quality. Quality siniguelas. Green ata ma. Doon. Diyan. Yan, yung sa kabila niya.
Yun o. Marami pang green, naabot pa to ng isang buwan. Madali naman ganito pag ano. Parang may makati. Yan nga, sabi ko kung hindi ko dito. Ay, nalagay. Doon na dito, ma'am, may pag sa baba na. Dito muna tayo. Magkano naman na kanina? Dahil nahihirapan na si mama, bakit na tayo? Saka napinlagit ka. Dumating na. Kala ko continuous sa ano nga. Gaston, kumbakan. Sige, stop mo na. Ha? Stop mo. Saan? Di ko alam. Yan dyan sa kanan. Ito may magdumagkat sa ano. Doon mo naman, para makita sa video. Yo, Doon muna tayo. wala na dito. Yan o. Video pa. Mambo na. Gararabis. Yun na lang may camera. Yun o, katsu. Katsu. Yung medyo mababa. Yan. Kayo. Gamitin na lang upuan. Tapos, gawatan na. Sino ko? Ano ba yung Tagalog sa gawatan? Abutin. Abutin na lang yung mga sinigulas. Ano yung mga nakuha natin? Wow! Yan. Ano yung mga nakuha natin? Batch 2. Three. Balik pa tayo. Batch 4. Ayan, malapit na mapuno yung lakad dyan. Balik pa tayo. Pa tayo. Ayan pa mga hinog. Ito na yung last batch. Bukas, kuha tayo ulit. Kasi araw-araw ganito karami yung nakuha. Ayan. So, habang pinipitas ako, may isa nang kumakain. Yung iba kinakain namin. Di rin sobra. Binibenta namin na binibenta namin ng 35 pesos. Ay hindi, 35 pieces for 20 pesos. Diba mura? Fresh pa. Fresh from the Anda. Fresh from Anda. Sige, alapay. Yan, wala nang hugasan. Ipunas na lang ang damit. Wala nang hugasan, tamang punas lang sa shirt. At kain na. Okay na agad. Natama. Natama. Nakain ka yan. At the sound pa eh. At the pa sound nga mga ano.
Kasi nga, Relax na. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe na sa aking YouTube channel. So, Bigs ng Anda.